Hello guys! Ang lulutuin natin ngayon ay bibingka. So, unahin natin ang mga dry ingredients. Gamitin mo ulit yung malalaki mong braso. Sunod naman ang mga liquid ingredients. And of course, ang ating secret ingredient, syempre, love! Ihalo ang mga dry ingredients. Mix, mix, mix! Lagyan natin ng butter ang pan. Maglagay ng waxing paper para madaling matanggal ang bibingka. Maglagay sa pan, depende kung gaano kakapal ang gusto ninyo. Akala nyo tapos na? Hindi pa! Lagyan ulit ng butter at saka ilagay ang shredded cheese. Eto, luto na talaga! Don't forget to like and subscribe!